Kabahan ka na, Dad. Ano yan? Marunong na mag-grocery. Dali, get the ice. Get the ice. Get the ice. Sente ka Hindi na pa diretsyo. Hindi pa na ano? Get the ice. Ba't mahulugan? Help ka ni Lolo. Put there. Yan. Oh, put it here. Israel. Abo niya na. Lagyan mo lang sa pansaro. Kaya Isabel palagyan ng saro. Okay. Let's go. Let's bayad. Let's bayad na. Let's bayad na. Let's bayad. One more thing. Enough. Come on. Next time, napabalik kita. Ito ang mag-grocery. Yan, so nasa Lakwatsa na naman kami. Kasi kahapon hindi nga kami natuloy mag-camping. Camping kahapon, ngayon iba na. Camping lang. Camping uli. Picnic lang. Picnic lang yan. So papunta kami ng mga lang, salmon, steak. Tilapia. Dahil may steak baga may salmon. May ano pa, may tilapia. May ano pa. Yung ano pa? Bone marrow. So hindi namin naluto kahapon kasi kahapon 'di ba? Napakita ko lang yung barbecue, yun lang ang naano namin. Tapos yung dala ni Papa na adobo. Only the best yung barbecue at adobo in fairness. So ngayon ay kinaumaga dumating kami sa Saskatoon alas 12 na. 11:59. So ngayon sabi nila mag-blackstrap na lang tayo. Alam mo kung bakit naulit kasi yung pagkain hindi na kalahati. Hindi na ubos. Barbecue lang Papa yung naluto. So ngayon marami kami lulutuin, steak, salmon, tilapia. Pati yung bagong bili namin na barbecue grill ni Joanna, dinala namin. Just in case lang na Hindi, bone marrow yan, ihaw yan Ihawin tapos lagyan. Tapos isip-sipin mo yung pinaka utak. Utak ang tawag niya sa Pilipinas, utak eh. Utak. Papunta kami ng Blackstrap, dumaan lang kami dito sa gasoline station dito sa may Dundurn, yung paliko. Dundurn. Kasi sila ko hindi naggas kagabi, kami naggas. Update, punong-puno pa kami nakagat ng lamok. Yay! Si Kuya nga daw, nanaginip pa eh. Kahit ako, feeling ko kinakagat pa ako kahapon. Para kami kahapong alay ba? Parang kami dun sa natrumang konti dun sa lamok. Visit na lang mga lamok yun. So, walang makakapigil dahil lahat kami day off. Ayan, kunin mo daw siya Tinatanong ko magpapalinis tayo ng windshield. Kunin mo siya. Si Kuya. Ayan. Si Kuya nagagas. Dito kami sa maliit na gasoline station. Tingnan mo. Yung Blackstrap papunta dun sa kabila, tatawid kami ng kalsada. Lumiko lang kami dito gawa ng Kinonoy na yun. Si Kasugma kinonoy, ini kinonoy. Tapos kinunoy. So, tapos na siya. Panglamok. Dapat pala daddy. Yan, so tumigil muna kami dito sa punong-puno ng kanola. Yan. So magpi-pictorial muna sila. Marco, isa pa yung tatakbo-takbo ako dito. Yan, isa pa yung sa dinayo namin dito sa Blackstrap ngayon. Kasi tingnan niyo naman 'tong mga kanola Kanola season na. So, si Papa nandoon sa dulo. Dami. Binibisan po si Isabel. Wow, si Mama Manda. Kasi dito sa Saskatchewan ito yung isa sa number 1 na produkto nila ang pag sa summer. Ang canola farming. Yan. Yeah. Ano Kuya? Ayan. Masay si Mama. Tapos sabi. May labot dyan, mandata dyan. Papakanti ang taas. Dati sarong dapat ang picture. Tayo naman. Mama, kaputan mo daw ni Mata, mapapicture lang. Tapos na kami. Wait, mapapicture si Mama mo. Nene Photographer kami. Wait, Tata. Hindi ka makita. Mapapicture lang si Mama. Busy. Grabe si Mama. Ay.
Wait, tamo natin si mama mo mapapasyo. Dito, dara mo sa auto. Dito, dara mo sa auto. Aba. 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 Selfie ka pa. Ang mga Aba. tinatamaan mo pati sa rala. Ang ginigibo mo. So mamaya babalik ulit kami para sa golden hour yan. Mga pag malapit na ano, pag maganda ng kulay ng araw. Yun na, yun na. Maano lang, dami lang ano, pag pumasok kayo dyan sa mga kanola eh, nag-ano pala to sa damit oh. Ay sa mga shorts. Si Madam naman. It's my turn. Yes. Pang Facebook ba? Dua. Okay. Ganda nitong ano? Ito. Ano kami kaya pala umiyak? Oh. So itong kanola, ano nga ito, madadaanan nyo ito pag pupunta kayo ng Blackstrap. Yan. Pasok nyo lang yung sasakyan dito. So may daanan ng ano, wala naman na ano yan, daan. Kasi hinahayaan na lang nila to tumubo eh, na ano. Kasi harvest na to nila, mga 1 week na lang siguro, harvest time na yan. Pero nagduta sa mga pantalon. Yan nga sinabi ko, maraming nadikit na mga ito, itong color yellow na to. Yan. Ang dumi ng mga sasakyan namin. Kasi gawa to kahapon eh. Oh. Gabi na kami nakarating. Yung akin, ganun din. Pareho kami ni Kuya. Yung galing kami ng ano nito eh. PA. Prince Albert. Dumi ng... Para nag-ano nag-video pa yung mag-asawa. Yan lang talaga, dami oh. Oh. Ayos. Papatik nakatukaw na. Ready, set, go. Oh, tindog pa. Ma, ika naman, baba. Oh, kasi magkaraning ka na maray. Ma, baba. Taas na naman, ma, taas na. Ma, taas na. Hop. Mama, bidig di ka na kainin. Wow. Okay, baba, baba. Baba, baba. Oh. Maluyaw pa ng ano. So yan, kami ay babalik din mamaya pag maganda ng ano, yung parang tinatawag na golden hour, no? Para yung parang gold yung kulay ng mga bulaklak. Yan, punta muna kami ng ano, ang Blackstrap. Blackstrap na to pero doon kami sa lake. So, yan. Magpipiknik muna at yung mga bata hindi na pagbigyan ng ano nila, yung marshmallow na ihaw-ihaw. Kami inahanapan ni Isabel kahapon, yung pauwi na. Yan. Kung kayo ay magawi dito sa may bandang Blackstrap ano, eh, kung may time kayong dumaan dito sa ganitong daan, ipasok niyo lang yung sasakyan nyo, tapos take kayo na picture. Kasi ngayon lang summer na to eh. Sa pag winter wala na naman, lahat lang yan snow. So napakaganda mag picture yan. Bakal man daw kita dating araw kayan daddy para duwa. Para bako nang balik-balik. Ay wow, grabe. Dati sabi din ikaw bakal sa ikaw makita. Ngayon inobligan na. Ha? Eyo. Last time sila Ate Briel. Yan yung ano inuman tiki bar. Sakto, nakakuha pang bakante. Kahit weekdays, daming tao. Habang busy si Marco at si Papa ng Baka magaba. fish. O, sample. Dapat ikaw na magabat ka. Sige na. At nagsimplang na ako sa bago. Kuya, may injury yan. Lakad dyan. Dapat halang ka. Ay, dapat lang kawan mo, kuya. Uy,
nga man daw, yaw na. Okay, next. Tapos, andito kami naka station. Yan. Tapos, ayun yung mga chikitings with Lola. So, tapos, nagpwesto pa kami ng mga pwedeng higaan for later. Just in case may gustong matulog. Tapos, mga chairs, mga must bring. Alaka! Girl, dapat may kut... Ay, girl! Yung nga, nitasan mo. Uy, dahil mo na. Ipag-anuot na baka ba? Uy, uy, uy! Oh, speaking of. Oh. Marco! Swerte! Bakit ka lalong layas? Sila ang nakatoka sa grilling station. Okay, ito na mga boys. Tingnan yung mga dala namin, mga fresh na tilapia. Oo, Mga fresh na tilapia. Gumagalaw-galaw pa, oo. Kuya, gumagalaw-galaw pa na kuya. Kahit walang gumagalaw. May kasama pang tender juicy. Ay, hindi. Viva meaty juicy. Kaso ang layo ng kuna ng tubig. Doon sa sa washroom. Ay, puro tissue. Okay, I have. Wait. Kami ay ihaw. Ang ihaw namin, makarel, tilapia. Yan. Kahapon hindi namin naihaw, gawa ng lamok men. Namin lamok. Dito sa blackstrap medyo okay. May duyan pa. Nilagay nila yung duyan. Habang kami ni Papa ay nag-aayos din ng lulutuin. Presko. Ito buti to, bago to eh. Madumi kasi yung Dapat makakuha ka stick. Yung po? Stick. Magputol na sana kita siya. Si off. Tawag mo off. Pagmati ko yung pakusa. Sa Prince Albert. Pwede kayo doon, maglaro. May magkano kayo bayad dyan? Magkano kayo bayad dyan? 20? Maybe. Pero kita mo yun. Marco. Ito po dyan sa inflatable na laruan. Pero okay na kami niyan. Okay na kami dito. Yan ang station nila. Sila Joanna yun. Yung mga yung mga dapat lulutuin namin kahapon sa Prince Albert sa Waskaso, dito na lang. Ini si asin pala sa paminta. Kaya nga nilalag ko na dyan. Sige. Kinaganap mo may tubig. Nilagyan namin ng tubig. Ang layo pa naman ang kuna ng tubig dyan lang. Pawis na kami ni Papa. Pamaypay. Buti na lang may ganito na sila ihawan dito. Ang katabi namin mag-iihaw din. Yan dyan. Mag-iihaw. May bumili ng may charcoal. Nagdala ng charcoal. Ayan. Buti dito. Pamaypay. Parang din, Waskaso. Wala lang lamok ko. Yan takot dyan, dawan ng takot. Well. Oy. Ano yan? Wow. Bone marrow. Matiyon mo na lang, Mama B. Bone marrow. Bone marrow transplant. Kanina may nakita? Kay Jigs TV? Hindi, sa TikTok. TikTok. Ni Helen. Ano doon? Tapos iihawin Parang grill lang. As per TikTok instruction. Uy, Diyos ko may As per TikTok instruction. Rami-rami yan. Siguro, girl, arg na kani okay na garo ng taro. Ay, saray buo. Sige, arog ko na lang kayo. Nagdalba ko lang. Baka ma-perfect. Ay, napa-perfect ko man. Okay. Arog kayo ni? Yan. Samuwa yung binili. Bili nga na ang duwa dati. Tinawanda ng uwi. Holding hands man. Jerry, ko ano yan? May kinaka na chip. Uy! Tarong duwa, digdi ka mo.
Mama, ang aram ko daw, bantay ka. Okay na karjo, mas mga rilugod din Mama, mga si Mama. Si Mama. Tulad-tulog na subantay. Si Mexicana. Daddy, yung mga... Oh, daddy, so akin, daddy, yung tunag. Saka magma-marshmallow. Nakailing so akin mo ng COKE. Ah, bawal. Bawal siya ng Coke. Bawal sila ng soda. Dik-dik na ka, pirang baso na ng soda. Wala pa. Sus, ayos. Makarel. Okay lang po, Ito yung binili namin sa MOA. Ang mga salang. Dito, tumata. Ayos. Yung natagalan kami ng ano, magpakapit ng apoy. Kapon sa Prince Albert, grabing lamok. Sobra talaga. Suko. Suko. Umuwi na lang kami. Nakauwi kami na Saskatoon, alas 12. Pa. Toto, at tinakit mo. Ano? Ayos ah. Ito lang ang Nice-slice mo na? Yes. Hintayin mo yung niluto nito. Yung niluto nila Papa oh. Ay, sus. Dapat pala nagdala kita, kuya, dapat pala nagdala kita pang blood pressure ka. Bone marrow. Tapos yan oh. Ano yung dugo? Lumalabas ang dugo. Paano mo pa pamaara? Manaluto na. Kumukulok. Ah, yun na yan. Itong na yan. Kain si mga aki. Ilan mo si Helen, daddy? Dakulaw ng payon. Ayo. Ito pa ah. Tapos may nakabang pa kami tilapia. Iga pa pero sabi, ano na ni Ito, trial. nagluluwas na oh. Trial yan. Ay, taba. So, yung basurahan nyo, say ka mo nag-aapot. Diyan sa tahaw. Amo ko magkapot, hindi ko naman. Magkano isang ganito? Gis? Sa Pilipinas, magkano na ganito? 5, pero 8. Araw ka ni pa sa Pilipinas, hotdog? 25. 25? Grabe naman. Oo, naman. Daig mo ko tulog yan. Grabe, tender juice ba? 25 nga rin. Hotdog? Ang sarong tusok? Kadto 5. Hotdog? Uy, ganyan nakamahal niyan sa Pilipinas. Ayos. Dito na tayo ng Bicolanong Laya. Kahapon dun sa tawag dito sa Prince Albert sa Wasco, ang sarap ng tubig, ang lamig. Dito ay medyo tama lang yung tubig. Parang ano Marco? Ano? Mas maganda dun sa kahapon. Waskasu. Pinabawasan ko pa sa nadi. Yes. Dati lang abakal ko na sa labot. Jik. Ano ko yung paspas na bayad mo? Pasawa to mga bata sa lake. To say that? Si Bicolanong Layas. Punta. Ganda si Bicolanong Layas. Isa yan. Si Mother. Oh, ma-extra man ko na si Mother sa vlog mo. Ay! See you po sa Sunday. Sunday. Oh, wait lang. Yan, pupunta sila sa Sunday. Nasa Toronto sila, Mississauga. Yan. Sunduin nila sa airport. Laki ng payong ni Madam Helen, oh. Ano, Bel? Sige. Di man, madali man sila. Madali sila yung maswera yan. Yan. Ayos. Ano lagyan nyo dyan? Chili oil. Chili oil? Chili oil lang. Tapos prayers. Hindi sa makuluto na yan. Tanang-talan na lang ng kabaw. Prayers na hindi sumakit ang ang loong. Ano yung dalawa, nag-i-enjoy dun sa dulo.
Luto na yung isang isda. Ayan. Ay! Ugas eh. Ay, naku dyan! Buhay pa. Luto na daw ni Saro. Luto na. Ha? Luto na yan. Apa na to? Yan. Katulad kahapon sa ano? Sa Waskasu. Oh. Nagsawa rin to sila Isabel kahapon sa Waskasu. Ano bibi? Sa lake? Ha? Nag-enjoy ka naman sa lake? It's very, very dirty. Ha? It's very, very dirty. Which one? Aring lake? This one? Very, very dirty daw itong ano, Blackstrap Lake. Medyo baby, pero dun sa ano, sa Waskasu, ano? Beautiful ang lake. Gutom na si Jik-Jik, oh. Nagutom, kakalaro. Ay, grabe, aning kakan. Rice. Gutom na, bawa man. So, hinihintay pa namin maluto yung mga iba pa naming niluluto. May liempo pa, may steak pa. Yan. Yung isda, luto na. Bel, yummy ang luto ni Lolo. Wait, yummy. Anong kinakakan? Jempo? Liempo. Kasi na? Ubus niya na. Ubus na? Order na daw siya. Ubus na ang liempo. Meron pa dyan? Hindi ka nang pabidyo mo. Ay, pero kayo mo gano'n na. Nasa ano kita? Si Jik-Jik, oh. Dalan. Oh, you want to dalan. Wait. Let's Sausawan. Gibo na daddy. Hindi ako natawa. Abo ko makiaram. Ay, hotdog kayo pwedeng mayo. Sausawan. Ano yan? Gusto. Bunmaro. Let's try it. Girl, kung ano sa chili oil. Uyan na nga niyo. Ginawa na sa Helen na ganito. Ayun o. Ano yun? Chilo yun o. Ako ako ano sa. Yan, open na na. Sige daw. Okay, moment. May garlic pati. Sige daw. Mo kasi na yan. Ay, may lemon pa nga ni Marco. Pa-slice na ng lemon. Let's see. Wait lang. Ah! Yeah, okay lang Okay yan. na yan. Okay. Siguro arugin ko na kanino para matanggal. Yan o. Lag mo na sa ibabaw, girl. Lagyan mo na sa ibabaw ng sauce. Pero syempre, dikiton mo lang tayo kang makakan. Baka makarawa na maray. Wow. Sige daw. Ano ni? Sige daw ba yan? Taktak mo. Sige ko titak-tak. Dahil daw, kutsaraon mo na lang garo. Ay, Kaya ba? na pressure. Oo. Ay, Ah, mainit. kutsaraon mo na lang, girl. Hindi ko alam kung paano ko natanggalon. Shit. Kutsara. Anak daw, tanaw bagay ako ng mga Yan. Hallelujah! Lagan mo pa ng ano. Chili oil. Pero ano, magluhay ka lang, baka mainit Dahil mo yan. dyan sa ano. Pag nahulog yan, goodbye. Sayang. Yan. Diyo marak. Baka ano ha? Baka mainit. Mapasok ka sa ilalim. Girl, kahit mainit siguro, titusok. Yung nga. Ano? Kagaton mo munang half. Half mo muna kaya. Oh, haram. Ano? Masarap. Sus. Baka mayroon pa. May tira pa. Oh, Ubus. Harang. Ay, oo nga, ubus. makakaman si naman dito. Yung nga ni, slice na lang yung limosito. Alat lang kaya. Mag-umuhit pa kayo ka ng sarong ibig. Girl. Ay! Mabintang bonmaro. May toyo, sarap. Ani? Tapos Ano? yung chili oil, no? Ikaw po, nag-ano ka na? Nag-bonmaro ka na? Ay, sa'yo to. Oh, yun o. The best. Oh, yan na naman. Mamimiss na naman natin yung mga aso. Ma, Sarap yung bone marrow. sinabi mo. Ma, ingat sa dugi. Ako nilurunok ko lang. Delikado yan. Ay, Ano yung so, dugi? basurahan na ini. Sama ka rin. Sama ka rin? Baka mo masyadong Hindi madugi. yung mga nakuha ko may dugi. Ah. Kaya nilulunok ko lang. Okay ang bone marrow pag may ano, may May toyo. kalamansi. Tuyo, tapos kalamansi. Yan o. Tapos chili oil. Yan o, pakita mo yung marco. Ako naglalagay, gawa ko ng sauce. Ay, Habot niya. Mama, binagibo pa akong sauce na mayong aharang. si Papa busy pa. Oh. Ito na lang yun. Pag nagkakana si Papa, dahil pag isturbo yun. Ako digdi na ako Sige, matalikod sige. na outside doon. Digdi na ako doon. Yung mga hotdog, oh. Si Isabel, bigyan mo ng hotdog. Ayun natin, tawanan ko na yun. Ay, pero ano lang to 1/4. Pero daddy the best ang hotdog. Hotdog? Filipino hotdog. Oh. You want more? Nakaligo na kasi. Eh, hindi ka baby magkagato sa tak. Kagagat sa tak. Wala ganyan yung mga ano. Tapos sa likod namin, yan, oh. Ayos.
Kunin ko tong steak. Siguro ito. Frozen pa siguro tong. Frozen! Ah, ito hindi. Meron pa, may bone marrow pa kami dyan, oh. Oh, meron pa dun, oh. Steak naman. Ayos. Steak na. Yan. Kabalyo dahil. Yun. Ano pa daw kulay? Maragrag man lang yan. Ayun. Okay, pwede na. Balik-balik na yan. Okay? Si butter. No. Ano yan? Violet, hindi ako siya mamis. So try it. Right? Baby, try it. Baby, oh. Bibi, marshmallow. Marshmallow. Open mouth. Yummy. Isabel, enough na po dyan. Shtoy. Torte. Isabel, enough na. Hindi na. Para ka mo, Marco. Oh, ini pong ano, bulalo. Kamu na sa Indulem. Bulalo. Bulalo pala, no? Ayos. Totoo mo Si, ito na si Isabel. Ay, gumagawa sila. Nimot na. Sige, butong mo mga. Doon mo na. Oh my gosh. Siram. Sarap yan pag malamig. Winter. Sarap pa, magiging mo pa. In fairness. Ano, baby ko? You okay? Oh, Huwag masyado matamis. Yung alib ako sa anong makawa. ayun si Isabel, oh. Yun si Isabel. Isabel, magibukit ako. Si Chik-Chik, si Chik-Chik. Lemon marshmallow. Habo. Marshmallow. Oh. Baby, halip. Nagluluto si Papa. Last na yan. Steak na lang. So okay na. Yung tilapia, hindi na. Bahay na lang. Bahay na. Oven na lang yan. Ako mag-ano. Ano, gataan? Marepa. Ako nakikihalo lang ako Ano dito. may gata man dumaan. Yan, gata. Tapos may ano, pichay. Oh. Gataan na lang yun, gataan. Ha? Gataan. Di pa, no? Paray. Ako s'mores with steak. Steak flavor. Marco, ikaw ba maluto kay steak? Ari po. Steak. Sabi mo, 40 mo na eh. Sa prito. Yung alib Sa prito. Okay lang po yan, garo lang ano. Sa prito, ano. Ayos yan, no? Kuya naglagay niyo. Si Rosemary. Manay mong rosemary. May paminta. Sige, piglagan. Gwa. Asin paminta yan. Ay, natutong. Natutong. Natutong si s'mores ko. Yan. Luto na yan. Last na yan. Tapos, bibilo na si Papang kumain. Ayos. May tilapia pa daw. Ha? May tilapia pa. May tilapia pa? Murin. Ano? Sabi ko nga eh. Maka alas 12 na tayo. Hindi tayo pumunta dito para mag-relax. Pumunta tayo dito para magluto. Mag food trip lang, ano. Summer kasi. May bonmaro ka pa nga ni Noy. Summer, kaya Hindi na to duman. sinasamantala namin ng ganito. Kasi pag panahon ng winter, ay, wala na. Bahay lang. Bahala na. Bahay mall. Lakad-lakad sa mall. Hindi naman bibili. Pero sa mall pwede. Sa mall po, heater yan. Makusog ang heater. Kaya ano, pag summer, yan. At sinusulit. Yan. Magtataglamig na, mag-aagosto na, oh. Pag pumasok ng September, ang hangin, iba na naman, malamig na naman. Wala na. Wala na naman yung mga dahon na yan. Itong blackstrap na yan, frozen yan. Hanggang sa mag minus 45 na naman, minus 50 dito sa Saskatchewan. Yan. Bukas daw po, sa Pike Lake naman tayo eh. Kaya naman. Wala na. Maglilinis kami ng sasakyan bukas gawa ng sobrang dumi nung mga sasakyan namin. Tapos sa Sunday pala, sa Sunday, meron kaming bisitang darating. Yan. Mga taga Toronto. Yan. Susunduin nila kuya. Tapos ni Helen. Kaya, namin dito sa Malabok. oh, dadali namin sa mga malamok na nalik. Kaya maglilinis. Bukas
maglilinis kami ng aming mga sasakyan. Kung nakita niyo yung mga sasakyan namin, sobrang dumi ng mga insekto. Pakita ko mamaya. Tunaw na yung butter, oh, ayos. Kulo-kulo na yun mamaya. Tapos, ready to serve na. With beer. Walang beer. Sangria. So, sangria ng damaya, no? Nasarong. Sangria nilang binili. Mamaya. Sa bahay na lang sila. Sila, Ellen. Ellen. Paano na dapat mo yan? Anong oras na? Mag-alas 9 na? 7 na. Alas 8:30. So naubos ang 4 hours na papakakaluto. Nagpapano ako, papatarintas ako kay Joanna. Ang Tirintas. ano? Pukuhantas. Pukuhantas. Tirintas. Tirintas. Yan. Ang ganda ng ano, ng araw. Yeah. No? Mas maganda dito kaysa kahapon sa pinuntahan namin, my God. May mga lamok today pero hindi kagaya kahapon na para kaming alay. Di ba dad? Garo kita. Grabe. Garo Grabe kita, talaga doon. Grabe. Para kaming ano na. Kaya, Ito bagang judgment day tapos ito ang parusa nyo. kaya yung ano sana, 2 nights and 3 days, wala. Which I think is okay to kasi at least Batch na nakarest lang, tayo no? daddy, no? Kasi ito 45 minutes Tapos away yung lang. bumibiyahe kami pa uwi, mga gabi na. May tumawid na ano, tumigil si kuya kasi si kuya yung sa convoy siyang nauna. May tumawid na moose. Family of moose. Hindi Mama namin and babies. hindi namin nakuha na ng video. Si mama nandun sa Biglaan unahan. kasi. Biglaan. Kaya pag bumibiyahe dito sa Saskatchewan or sa Alberta siguro, ano? Lalo na pag madilim. Dahil madilim, minsan may natawid na usa, na moose, yun. Si mama, ano ma? Ma, yung moose kagabi. Oo, tatlo. Tatlo? Yung family of moose. Ang laki daw nung nanay. Papa na daw ang aki mo. Tinom mo yung anak mo. Okay na yan. Di mo na papagirun. Maluwag talaga ang bukong ano. No, hindi pa Dali masyadong ka naman haba. muna kay Isabel pag makakita na ako na. Okay, ang mga cook. Alat, ito ang ano. So, ano nga nitong pinaka leader sa nagluluto? Chef ba? Siya ang main chef. Ini ang mga assistant chef. Mga asumos chef. Wow. Kain sila ng steak, Luto ni Papa. bone marrow, hotdog, Si Papa mackerel. naging ano namin. Si Papa. Ayo. Si Papa ang chef. Namin ngayon. Oo. Kami naman ang kakain. So pag sino po may mga pa-event, Ano yun? open for business. Ay, panamitan ko. Dik. Yummy. Mackerel masiram. Naman oh. Yung bulalo na inihaw. Ayos. Nagpasunod. Ang bakat ko bang ako yan? Mas social din. Mag-alas 9 na ng gabi. Duman, Yan oh. gatok-gatok lang. Medyo gatok lang. Hindi, talagang gatok. Ganda ng araw oh. Si tubig day mo na, mahurugas kamot, be. Sa harap pa na ako pang ice cream. Ay, Nga. kasi tubig oh. Kano? Nag-angat. Nga, may pinya pa dyan. Open namin pagkain. At yan sarong makakano kayo. Yung steak oh, 3 steak, to na lang. O iuulit na rin siyempre. Oh, yan na lang. Oh, Yan yan na iulit lang. na yan siyempre. Oo, yan syempre. Bukas, ulam bukas. Ari ng mga basura. Alam ko na. Basura mo na. Ulit. Ayos. May asma doon.